Game over. I've walked away when love was mine. Caught up in a world of up your planet. Tears are in my mind, and nothing is fine and no mending. Cause you came and you gave without taking, but it sent you away, oh, mending. Cause you kissed me and stopped me from shaking.
Good evening to you, to all of you and everyone. Good evening, good evening, good evening, happy evening, Tuesday, 7:19 in the evening. Hello, hello, hello. Mega love shout out to you, to all of you and everyone. Magandang gabi, good evening po sa ating lahat. Magandang gabi din sa iyo, Insan. Alright, magandang gabi din sa iyo, Insan. Connecting na tayo. Wait lang po at magko-connect na tayo sa ating Paradise Island for tonight. To the end. I need somebody to love me in my world. Alright, good evening to you, to all of you and everyone. Ayan, late na si host nag-LS tonight. Alright. Ay, nako, wait a minute. Nagko-connect na tayo, mahirap mag-connect. Alright, Jimmy, in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Ayan, magandang gabi. Late na si host nag-rest tonight ngayong gabing ito. Ayan. Connecting na tayo para sa ating Paradise Island. Kanina umaga dito yung Avakin. Tonight na is Paradise Island. Alright? Okay, wait a minute. Kaping mainit, tayo po ay magko-connect na. Just wait a minute. Replyan lang muna natin si Insa. Lang okay, baba muna tayo ng bahay. Wait lang. Ay! Nalagyan ang pindot ko. Okay, okay. Okay, wait a minute. Kape mainit. Ayan.
inside me is you. You mean life to what I do. All those years may see you through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend ears to this ordinary song. Okie dokie. So, wait a minute. Ayan na. Okie dokie. Thank you very much, Insan. You're still there. Ayan, magandang gabi din sa'yo, Insan. Ayan, kamusta ang iyong araw? Ayan. Don't you worry, tayo naman ay naintindihan natin yan na ikaw ay busy na naman. Okay, busy yung ating king pinsan. So, don't you worry. I understand. Okay, wait a minute anin natin tong ating para mapakita na natin. Ito na si Paradise. Okay, ayan na si Paradise. Okay, dokie. Okay, so to those who are ayaw mag-play. Wow, 3.9 na pala tayo. Yung ating Okay, okay. Okay, wait lang Let's go here. Okay, mag-share lang muna tayo. Alright. Okay. Ay, bakit ganito? Ayaw mag-share. Okay, pagpasensyahan nyo na si Nightbot natin dahil si Nightbot ay hindi pa natin na Okay, si Nightbot po natin, hindi pa natin siya na Nicole Vlog, hello po, good evening po, Mastermind, hello po, hi, good evening sa'yo, Nicole Vlog and Mastermind, ayan. So, meron na kayong jacket, pwede na po kayong magbaba ng inyong bahay at tayo po ay magda-WH. Pag ako ay magda-WH, ako po ay nagbabakas. Okay? So, pwede na po. Good evening sa inyo. Good evening. Magandang gabi sa inyo. Nicole Vlog and Mastermind. Hello. Good evening. Maraming salamat sa inyong pagpunta sa ating live stream. Playing Paradise Island. Thank you very much sa inyo mga patusok. Maraming salamat. Ayan Okay. Ayan, maraming salamat po.
Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay at kayo po ay pwede na rin pong meron na kayong jacket. Okay, drop your link and I will pin at i-WH natin yan at kada WH natin tayo po ay magbabakas. Katunayan na tayo ay nag-WH or nag-play ng inyong mga video. Ayun okay. Teka lang ha, kasi naghahang yung ating mag-share lang muna tayo. Magandang gabi sa inyo. Okay, tayo po muna ay mag-share. Yung ating live stream. Okay, so magandang gabi sa inyo. Meron na po kayong jacket. So, pwede na po. Ayan, si Mastermind nagbaba ng kanyang bahay. Okay, ako po ay aking pong ipipinyaan ng inyong ayan, pin natin siya. Okay, ayan. Okay, at tayo ay magda-WH. After tayo pagkatapos po natin mag-share, ako po ay pupunta sa inyong bahay. At tayo ay magbabakas at magda-WH or panonoorin natin 5 minutes ang iyong video. Actually, 5 minutes, pasok na sa banga. Okay. Magandang gabi sa ating lahat. Good evening to you, to all of you and everyone. Mega love shout out to you, to all of you and everyone. Ayan. Okay. Nag-share lang po muna tayo at ako ay pupunta sa iyo, Mastermind. Wait lang po tayo ay ako po kasi ay okay, mayroon ata tayong message. Okay, sabi ni Insan McCoy, ayan, nagbaba din si McCoy ng kanyang bahay. So, pagkatapos ko mag-share, ako ay pupunta kay si Insan pala, sabi niya siya na lang ata ang magpupunta at ako na lang mag-mensahin na ako, katunayan ako ay nanood po. Okay, Doggy. Sige. Maraming salamat sa iyo, Insan. Ayan, papunta na po si Insan natin at siya po ay magbabakas sa inyo. At hindi pa tayo tapos mag-share dito kasi alam niyo naman ang ating cellphone ay paano saan ko ilalagay ito? Ito. Magbibuild daw. Saan? Dito? Pwede na dito. Sige, dyan na. Titan Kettlebell. Ayan. Okay. So, ayan. Okay, wait
a minute at tayo po ay hindi pa tayo tapos mag share kasi nagahang itong ating cellphone. Pero uunahin ko na, so nandun na pala si ano, no? Okay, sabi ni Insan, siya na daw po ang pupunta. Mag-message ka, magmensahe ka, ano ha? Insan. Okay, hintay lang natin ang message ni Insan at siya po ay nagda-WH na daw kaya sa nakapin si sino ba yun? Si Mastermind. Okay? Okay, puntahan ko na si ano. Okay, Nicole, ako ay nagda-WH na sa'yo. Ayan, Nicole Vlog. Ayan, ako ay nagda-WH ang simpleng pamumuhay sa probinsya. Ayun. At tayo magbabakas. Ayan. So, ako ay nagda-WH at ako ay nanood. Ayan. So, sabi ko, done play. Ibig sabihin, ako po ay nanonood na. Ayan. Ang simpleng pamumuhay sa probinsya. Ayan. So, ako po ay nagbakas na at tayo ay nag-WH na rin. Okay? Okay. Nikoy, sana po mabisita nyo rin ang bahay ko po. Ayan. Ako po ay nagpunta sa iyong bahay, nanonood na po ako. Nikoy Vlog. Ako po ay nanonood na. Ayan. Okay, so ang ganda nga, oo nga naman, ang ganda nga naman talaga mamuhay sa probinsya. Napakasimple ng buhay sa probinsya. Actually, nasa probinsya po ako. Dito na ako nakatira sa probinsya. Okay, thank you very much. Ay, sabi ni Insan, Mastermind, naka-off ang komento niya kaya hindi ako makapagbigay ng mensahe. Okay, sige. Okay, Mastermind, TY po, sabi ni Nicole. You're always welcome, Nicole Vlog. Ayan, magandang gabi sa inyo. Mega love shoutout, Nicole and Mastermind. Mastermind, ang iyong comment section ay naka-off, so hindi makapag baka si Insan. Ayan. Okay. Perfect. Okay, so let's go this. Flower. Ano bang natin? Tingnan muna natin si Leopard. Pakainin muna natin si Leopard. Ayan, 5. Kailangan natin mag-play ng 5 times. Okay. Kailangan natin mag-ano dito. Kaya, sa mini games. Alright.
Yes, napakaganda nga naman talaga mamuhay sa probinsya. Mura lang ang bilihin, masarap ang simoy ng hangin. Depende na nga lang sa mga nakakasalamuhan ninyo, mga tao sa probinsya. Ayun. Diba? Ayun. Saan ba ako kaya? Oops. Muntikan na. Diyos mio. Ayan. Salamat po. God bless. Sabi ni Mastermind. Ayan. Sabi ni Mastermind, salamat po. God bless. Ayan. Ayan. Okay. So, kung hindi nyo pa ako kadikit, dikit na. Ayan. Kung hindi nyo pa kadikit si host, dikitan na ang ating main channel at tayo po ay magbabalik din sa inyo. Okay? Mega love shoutout to all of you and everyone. Magandang gabi po. 7:41 in the evening, Tuesday. Happy Tuesday evening. Ayan. Okay, so kung hindi nyo pa kadikitan ng isa't isa, dikit na. Diba? Okay, meron pa kaya? Sige. Kailangan natin mapakain si friendly leopard. Ayan, sabi ni Cassian, walang anuman po, sabi niya. Oops, nakita na ako. Oops. Ay! Diyos mio, namatay na si host. Ay, ayokong gamitin yung crystal o yung gems natin dito. Continue for 7. Ayoko. Ayan. Disney yung sayang. Meron pa kaya? Ah, meron pa. Okay, wait lang ha. Meron pa. Another chance. Buti na lang. Ayan, Nikoy. Ayan, Nikoy vlog. Ayan, nagbaba siya uli ng bahay niya. Ayan. Okay, so go. Kung hindi nyo pa kadikita ng isa't isa, magdikita na. Maglagay po kayo ng ST. Ayan, pwede nyo pong i-type ang ST. Para ibaba ni Nightbot ang sasabihin ni Nightbot sa inyo. Mag-iwan ng, ayan. Okay, type ST. Ayan, type ninyo ST. Tingnan nga natin kung ilalagay, ibababa. Sasabihin ni Nightbot. Ayan, nag-iwan ng bakas. Ayan, pwede nyo pong gawin nyo on. Pwede nyo pong ilagay ST after ng inyong bahay para ibaba ni Nightbot na hindi na kayo mahihirapan na mag-iwan ng bakas. Ayan. Ano ba yun? Try ko ha, tingnan nyo ha. Sige, mag-ano ko ST. Ayan. Dikit-dikit na tayo mga idol. Ayan. Asa na si Mastermind? Ayan o. Try mo nga kuya, Mastermind. Mastermind and Nikoy vlog. Baka hindi pa kayo magkadikitan. Go. Magdikita na kayo. Iwan ng bakas. Ayan. Try nyo po maglagay ng ST. Or after ng pagkatapos po ng inyong ibababang channel or link, i-type ninyo ST and then enter. Ayan. Isasabihin ni Nightbot, iwan ng bakas. Ayan. Kasama ang pangalan ni host sa didikitan mo, possible na ikaw ay madikitan. Ayan. Oo nga naman, possible na ikaw ay madikitan basta ikaw ay nag-iwan ng
ng inyong bakas at kasama ang name ni host. Ayan, possible nga naman talaga, 'di ba? Okay, so think positive. Alright. May claim na tayo dito. Claim na tayo. Daily bonus kasi yan eh. May daily bonus po kasi. 4 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Mega love shout out to you, to all of you and everyone. To all our viewers and to all our YouTuber, magandang gabi po. Ayan, magdikita na. Kung hindi pa kayo magkakadikita, mag-iwan lang ng bakas. Ayan. Okay, tingnan natin kung meron pa. Wala na. So, ilan pa ba? All done. Ayan, claim tayo reward. Okay, ayan. Collect na natin to. Ayan, collect natin. And then next. Bakit ganon? Ayaw. Ayaw ibaba ni Nightbot. Wait lang ha. Tingnan ko yung ating wait lang yung ating Nightbot dyan. Okay, wait lang ha. Okay. Okay, wait lang po. Bakit ayaw niya? Wait a minute. Kapag mainit. Tingnan natin si Nightbot. Saan ba yung ST ko dito? Ayun. Ayun, lahat ng may jacket po. Pwede po kayo mag-type ng ST. Halimbawa, ibababa ninyo ang inyong mga bahay. Pag nagbaba kayo ng bahay, sabay mag-type na rin kayo. Pagbaba ninyo, pagka-enter ninyo, mag-type kayo uli ng ST, automatic na si Nightbot ay magbababa ng message. Iwan ng bakas kasama ang pangalan ni host sa didikitan mo. Possible na ikaw ay mabalikan. Leave message, possible he or she will return to you too. Ayan. So, type nyo lang po ST. Ayan. Ayan, nagbaba si Mas. Pa kayo magkadikitan sa isa't isa, magdikitan mo. Go. So, ayan. Si Nightbot po magsasabi, ayan. Sa ST Madam Mylene L.E. din. ST lang po, ST. Hindi na po kasi, ayan o, ayan. May ST na. Iwan ng bakas, ayan. ST lang, wala na yung Madam Mylene L.E. din. Okay, wait lang ha. Si Nick Boy Mastermind. Sige, si Mastermind ay nagbaba uli ng bahay niya. So, si Mastermind ay itipin ko ulit siya. Para ikaw ay mapuntahan doon. Ayan. Okay. Ayan. O, diba? May ST. Well, kahit wala na yung Madam Mylene L.E. din. ST lang okay na yun. Para pagkatapos ng inyong bahay ay inyo ng si
Nightbot ay magbababa ng mensahe or message na iwan ng bakas. Ayan. Para kayo ay mabakasan ng mga masisipag na nangingisda dyan. Okay. Alright. Alright. So, okay. Diba? Ayan. Okay. Ayan. Tingnan natin. Mayroon may gift. Ito. Tingnan natin yan. Ano ba ito? Tingnan natin ito. Ayan. Ay. Ganon. Dito. Kailangan ito. Ayun. Ay, ganun pala. Ito pala, ayun o. Ayun. Ito. And then, ayun. O, diba? Kata nga. Wow! Ngayon ko lang ito na ano. Ayun o. Ayan, gift. Free yan, free. Ayun o. Okay. Ay, galing. Okay, kailangan tingnan nga natin. Ito. May 2 hours. Grabe, ang haba ng oras. 2 hours. Okay. Kunin natin yung ano natin dito. Wala pa. Okay. Ayan. ST po, Madam Maylin, sabi niya. Yeah. Mikhay vlog. Ayan. 4 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Magandang gabi sa atin. Okay. Wala na. Teka lang ha. Naghahang. Alright. More thanks, sabi ni Mastermind. You're always welcome, Mastermind. Mega love shoutout to you, to all of you and everyone. Ayan, maraming salamat din po sa iyo. Ayan, more thanks. Thank you very much to you too. Thank you sa iyong pa-emoji ninyo dyan. Maraming salamat. Kaya wait lang ha, kasi naghahang itong ating ano eh. Ayan na, okay na siya. Okay, wait lang ha. Ano natin to? Repair tayo dito. Naka 3 million tayo. Ayan, claim reward tayo. Claim reward. Tapos, wait lang ha. Kawawa naman si Leopard. 2 hours pa ito. Diyos mo yung Marimar. Alam niyo, ayan na, 2 hours. Play Lucky Bugs. Ito. Ito pala yun. Ito yung bugs. Thank you. Yun pala. Ganun. Pwede naman natin itong gamitin. Pero not enough yung ating not enough yung ating crystal. Ayan o, 64, dito 68. Pero hindi ko siya ginagamit madala. Hindi ko talaga siya ginagamit. Bakit? Hindi ipon tayo. Ipunin natin yan. Okay. 4 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Ayan, Mastermind. More thanks, sabi niya. Maraming salamat din sa inyo. Pa-emoji dyan. Okay.
Okay, wait lang ah. Si ano yung pause. Mini games tayo. Meron na pala. Okay, let's go. Mini games again. Mahal. Ayun na pala. Meron na pala. Ay, baka mataya ako, mahal. Wait lang. Pwede na to. Sampalok ko, mahal. Tingin ako sampalok. Ay, naku, sayang. Ano ba yun? Pwede pa kaya? Pwede ako. Sayang. Nahan pa. Di ba ninaintay na lang tayo ulit? Bawa na. Agaw na lang ba na? Tapos na pala ito. Ito. May bago. Ito. Learn new sports. Ay, ano i-text? Claim tayo. Claim reward. Awesome. I'm so glad you came up with this. I've been feeling so tired lately. What kind of sports do you want to try? Sailor Moon, good evening to you. Sailor Moon, good evening. So let's go, Sailor Moon. Okay, Sailor Moon, good evening. Happy evening to you, Sailor Moon. Okay, Sailor Moon, I will go to your house. I will go to your okay. And then I will leave a message below on your video, and then it means I already play your video. Okay? Thank you very much, Sailor Moon. You're always welcome, and thank you very much for visiting me here on my live stream. Maraming salamat. Thank you very much. Okay, Sailor Moon, I'm going to your house now, and I'm okay. All right. Okay. And then this one. Me, Sailor Moon, DIRR1, and Pure Pin, Knights of the Round Table Play through retro. All right. So ayan. So I'm going to leave a message. Nice. Finish. Okay, I'm going to leave message below. That is why it means I am now watching your video. I really miss anime. It's anime. Alright. Okay, I'm watching now with your video. Anime. I miss watching anime. Hahaha, sayang naman. Na-dead agad si Madam. Oo nga na-dead ako. Thank you, Miss. Sailor Moon said. Nick Doy Vlog, nagbabagin po uli ng bahay si Nick Doy. Nick Doy Vlog, ipipin kita uli later. Oo nga nataya ako. Sayang. Anyway, meron pa na mga pagkakataon. We have a chance to play again the mini games. At tayo po ay mag-repair muna dito ng ating mga
para at ito, maglagay na tayo ng events dito. Ayan. Sayang nga namatay ako. Nataya si host. Ito ang gagamitin. Wait lang. Collect tayo dito. Okay. Wait lang. This one. Okay, wait lang So, ayan. Forming in the house, good evening to each all of you. Nick Doy, i-print kita uli. Okay, if you are not yet connected to Nick Doy and Mastermind, kindly connect with each other. The same with Sailor Moon, if you are not yet connected with each other. Leave a message and there's a possible that they are connecting to you too. Okay? Ay, mom. Okay, wait a minute. Dito muna tayo. Nataya nga ako sayang naman. Anyway, di ba? Okay lang. Dito tayo. Ito, dito tayo. Ayun. Collect tayo dito. Ayan. Magko-collect na tayo. Sana meron. Wala. Dapat kailangan, pag na-click natin ito, ayan, dapat makabuo na tayo dito. Out of 45, 23 pa lang ako. Out of 30, 29 pa lang ako. Diyos me, marimara. Ayun, sayang nga Anyway, it's okay. Meron pa na mga chance. Okay. May bago naman dito. Ayan, may bago na naman tayong gagawing task dito. Ayan, Open a gym bag. Ayan, di naman tayo makapag-open. Hindi ito yun diba? 2 hours pa yan Ito yung gym bag. Ayan. Ayan. Diba? Connected doon sa dito sa ating kettle. 2 hours pa yan and 48 minutes pa. Ayan. Excuse me. Ayan. Okay. Sayang, namatay si host. Anyway, dito. Ayan. Play tayo dito. Ayan, lucky boxes naman ito. Alright, play tayo. Choose 1 box. Ito na lang. Ayan. Playing. Ayan. Tapos, meron pa dito. Wait lang ito. Natin natin ito. Ito pa. Okay, ito. Okay, ayan. Diba? Yun Ito, kasi kailangan natin to nasa goal natin to. Kailangan makaano din tayo dito. Thank you so much, Miss. You're always welcome, Sailor Moon. Connect with each other. Thank you very much. Connect and stay connect. Sabi nga ng iba. Diba? I'm a Barbie girl. Okay, so done watching 5 minutes your video. Okay, click na natin ito. Ay! Ako, 1 minute and 57 seconds pa bago natin siya malagyan ng events. Kailangan, ayun 1 minute pa. Okay, wait lang. Dito tayo. Wow, naka 3 million na pala tayo. Okay, may mga nagbigay ng gift. So, claim natin yung mga gift. Ilang kaya sila? Ayan.
Thank you. Ayun. La, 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 la. 5 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Magandang gabi sa ating lahat. Ayan. Sige, mag-help tayo ulit. Ayan, mag-help tayo. Helping hand. Okay, wait lang magbababa tayo ng bahay. Okay. Baba lang tayo ng bahay. Wait lang. Let's trap also house here. Baba din tayo. Okay, wait lang. Ay, nakalimutan ko ilagay yung pangalan. Nabali na. Okay. Nakalimutan ko maglagay ng pangalan. Mag-help tayo dito. Ito. Ayan. Ayan. Tapos, sige, mag-help pa tayo. Isa pa. Si Wiki. Help tayo ulit. Okay, the more you help, give help, the more your profit will increase. Ayan. Pag kayo po ay nagbibigay ng help sa ating mga si Kael Pio. Ayan. Thank you very much, Mastermind, for your emoji. Ayan. Ayan. So, kapag tayo ay nagbibigay ng helping hand dito sa ating mga friend dito, the more na tataas ang inyong profit. Ayan, tingnan natin ulit. Pwede na. Teka lang. Tumuna tayo. Double na natin yan. Then, collect natin. Ayan. Thank you very much for your emoji. Kahit na ST lang po, Mastermind, ay bababa ni Nightbot yun. Ayan. Maraming salamat sa iyong pa-emoji. Pakain po, madam, sabi ni Master Ma'am.
TY po, madam, ingat po kayo lagi. God bless po. Ayan. Ingat din po, God bless din po, stay safe din po. Salamat po. Ayan, kumakain tayo ng ang anghang kasi. Manghang ang kinakain ni host. 5 million in the house. Good evening to you. Magalaw shout out. 5 million in the house. Tignan na natin ito. Pwede na ata. Ang anghang. Ayan. Nisipon na ako sa sobrang anghang ng kinakain ni host. Oo. Dito tayo. Let's go. Sana hindi ako mataya. Kasi damo ngawa ako ng ngawa, dun ako natataya. Kaya, wait lang ha. Alright, ayan, di ako nataya, o diba? Buti na lang, di tayo nataya. 5 million in the house, good evening to you, to all of you and everyone. Ayan, nag-love shout out. Color kill. Ayan, great, congratulations, sabi niya. Pwede pa kaya? Wala na. O, di next na lang ulit. Ayan, sinisipon ako. Dahil ang anghang ng kinakain ng host. Super anghang. Whew! Churuhu. Grabe anghang. Churuhu. Anghang. 6 million in the house. Good evening. Good evening po, magandang maganda sa gabi si host. Joke. Ayan, joke lang po, joke. Ang anghang kasi ng kinakain ni host. Sobrang anghang. Okay, dito tayo ulit. Thank you very much po. God bless din po sa inyo. Sailor Moon got another video. Okay, another video daw ni Sailor Moon. Okay, sige. Ipipin po natin yan. I'm going to pin it for you. Another video for Sailor Moon. Ayan. Ayos na natin ito. Para malagyan natin. Ayan. Another video for Sailor Moon. Words Heroes perfect retro play through Dragon versus the Owl. Ayun.
Ayan. Okay, another video pala yan. Ayan. So, I miss anime. I miss watching anime too. Alright. Okay. Okay, wait a minute. Copying my 4 million in the house. 5 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Ayan. Okay, let's okay, punta muna tayo dito. Punta tayo kay Black Panda. Kailangan natin tong tingnan natin kung makakapag tayo dito. Wala. Sayang, wala pala. Mahal. Ayoko na, sobrang anghang. Meron pa ako dito. Sobrang anghang, ayoko na. Open na natin ito. Ito. Mini beans. Teka. Let's play this one. Mastermind, salamat. Madam, Maylin, at sa lahat, nandito. Out muna ako. Thanks you. Ayan. You're always welcome, Mastermind. Thank you very much. Maraming salamat din po sa iyong pag-stay sa akin dito. Maraming salamat din po. And God bless po. God bless. Ayan. Wait lang. Ano ito? Maraming salamat din po, Mastermind. You're always welcome. At maraming salamat din sa inyong pagpunta sa aking live stream. 5 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Mega love shout out. Okay, dito muna tayo. Ayan, lagay tayo dito. Saan yung sampalok natin? Ayan, sampalok muna tayo. Wala na tayong background sound. Tapos na pala yung background sound natin. Wait lang ha. Ngayon natin ito. Wala na pala tayong background sound. Yun. Para meron tayong sound. Play me word tayo. Pag-give po natin. Saka na to. Next time na lang. Dito tayo. Mahal? Gusto mo maglaro nito?
mahirap din to. Hindi ako makaalis dito. Wrong moves ako. Wrong move. Kanina. This one you think that you know that you need. One down, two down, 4 na lang. 4 na lang, kaya lang, ayun na. Kaya lang, 4 na lang, 4 moves na lang. Baka hindi na tayo makaamay. O diba? Meron pa naman tatlo. Yun na, dito na tayo. Ay! Sayang. Apat pa. Ay, kaya na. Sayang. Sayang na sayang na ang pag-ibig mo. Lang pa naman ang puso ko sa'yo. Naalala ka kung nag-iisa. Meron pa. May dalawang buhay pa naman tayo.
nako. 15 na ba? 15 moves. Keep my love until the very end. Let me show you love. Stay by my side even when the world is giving in. I need somebody hold me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody gonna push you further. And for you, girl, I swear I'd do the Ay, nako. 3 moves na lang ako. Ordinary song. Naku po. Okay na tayo dito. Take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, and the world seems so unfair, you can count on me to stay. Stay sometimes To end the years, ordinary song. Meron pa isang buhay. just So inside me, it's you. What I do, all those years so see you through. still I'll be waiting for you. You have time, please lend an ear to this ordinary song. Four million in the house. Good evening po. Ayan. Baba natin yung premiere ni Love Lines. This Love Lines. Tingnan natin ha. Ito upcoming sa 5. Lucky 7 dancers. Wow. Ayan. Okay. Looking all the pieces I've been shaping lately. Focus on the things that didn't make no sense. This is growing up, it's never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything inside.
Alright, so ano natin ito. Ipin ko po itong aking member. Sa 5 po, meron po siyang premiere. Ay, ang hirap naman ni Touch. Ang hirap-hirap. Isa na lang ang buhay ko dito. Okay, magbababa tayo ng bahay. $5 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Magandang gabi po. Time check tayo, 8:35 in the Tuesday evening here in the Philippines. Okay, ang hang kasi ng kinain natin eh. Ayun. Okay. Ala, 8 moves na lang ako. Pinakamarami, ano ba pinakamarami dito? Isda ata. Ala. Dito. Gusto nyo. Paano ba yan? Ala. Lagot na. Wala na ang buhay. Hindi ako makalis dito. Okay. So, better luck next time. Diba? Dito na lang tayo. So, at least naka 3 million na pala tayo. Ayun yung ating profit dito. Naka 3 million na. Ay, teka, hindi pala maayos yung ating screen. Diyos niyo, ano ba yan? Ayan na nga, diba? Ganito ka multitask ang mga host sa inyong mga sa pag kayo ay nagla-live stream. Ayan, diba? Ganito kahirap. Hindi mo pala na malaya, hindi pala maganda yung aking screen. Diba? So, ang dami mong yan, para makita nyo yung ating profit. Naka 3 point something na pala tayo. At si Leopard naghihintay na. So let's play mini games again. Dahil naghihintay na. Gutom na si Leopard natin.
Ayun. O, diba? 5 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Mega love shout out. Yan, sa mga hindi po nakakaalam, ang mega love shout out ay pagbati sa ating mga ka-YouTuber at sa ating mga viewers din po. Ayun. Okay, wait lang. Tayo po ay magbababa ng bahay. Two, three. Okay, baba tayo. 4 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Maya-maya po mag-mute na tayo. At patulog ng aking asawa kasi. Mag-mute na tayo later. Okay, wait lang. I keep on but don't know what I'm fighting for. I pick up my blade and try to explain. I just hope I have a mind about you. It's like I'm never gonna win this war. So, tayo ng ating profit. Okay, ito, lagyan natin ito. Okidoki. Mahal? Manghang. Ayoko na. Manghang. Isang palak mo lang sa akin. Teka, inom muna ako ng tubig. Nauna ako. Sampalok na lang ako. At ayan, tayo po ay mag-mute mamaya dahil matutulog ng ating mahal na asawa. Kaya tayo ay mag-mute maya-maya lang. May helpingan tayo, oh. Ayun. May nagano sa atin. Thank you very much and Royal Boar. Ayan, thank you very much po. Ayan, oh. Ayan, naglabigay pala sila ng ano sa atin. Ay, accept natin. Ayan. O, diba? May mga nagbibigay ng ano, ng gift. Ayan. So, tayo naman din ay mag-ano rin. Bibigay din tayo ng help sa kanila, sa mga ating mga kasamahan dito. Excuse me.
Ayan, 3 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Mag-helping hand din tayo dito. Yan, meron pa ba? Wala na. Next tayo. Saan ba dito? Kabats na tayo dyan kay Kael. Dito na tayo. Mayflower. May nagbigay sa ating gift. Heaven Hope TV, good evening to you. Heaven Hope TV, good day, good evening to you. How are you? Okay, so let's play your video together with Mr. Kang. Okay, so I am now. Okay. With your friend. Ayan, okay. Wait a minute. Wait lang ha. Okay, Heaven Hope TV, good evening to you, to all of you and everyone. Good evening, Heaven Hope TV. Heaven Hope TV, OTW are on the way na ako, on the way to your house. With your friend, comma, you raise me up. Alright, Korean version, nice. Okay. Okay, nice, and I like it, that song too. Yes, I like that song. You Raise Me Up from Philippines. Alright, so okay, so I'm now playing your video with your friend. You raise me up to the mountain. Okay, so ayan, so I am now playing and watching the video of your friend Heaven Hope TV, and I'm going to pin also that I am introducing person who will introduce Korea to Heaven to please connect with me. Alright, okay, I am now leaving a message below on at the what do you call this, video of your friend, and okay, done leaving message with your friend Heaven Hope TV. Alright, okay, alright, next is Heaven Hope TV, another link which Heaven Hope. Alright, this one, Heaven Hope TV. Okay, comment are turned off. Heaven Hope TV, your comment section is now turned off, so I didn't leave a message with you, but I am now watching your video. Okie dokie, so thank you very much.
Alright. Tingnan natin ito si Black Panda. Wala, kailangan na natin ito. Ayun. Ito ang kailangan natin. Ay, nag-iba na ang kailangan na requirement para kay Black Panda. Claim reward muna tayo. Wala, nag-iba na. Ayun mo. Tapos na. Ito, tapos na ito. Okay, dito naman tayo. Okay. Hintayin na lang natin. Ay, ito. Kunin natin ito. Yun. At ito pa pala. Mayroon pa pala dito. Okay. Alright. So, 4 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Mega love shout out. Okay, done. Heaven Hope TV. Playing your video. Done. I am done. Okay, wait lang. Okay. My pinsan or cousin is not message. Ate Mai, may gagawin na po ako. Magkita po ulit tayo, Ate Mai, sa susunod na live stream mo. Okidoki. Okidoki, insan. Alright. Thank you very much. Sige. It's okay. Thank you very much to you, cousin of mine in Eden, my pinsan. Thank you very much. Ayan, siya po ay may gagawin na siya. So, ayan. So, okay, I need to mute my mic this time because my husband is now Alright, I need to mute my mic now because my husband is now sleeping. Let us communicate through my live chat. Thank you for your